Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Deres TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa araw na ito. Nang lunes. So una, itong statement po ni Bossing Big Soto na kung saan ay inilabas ng News 5 para lang po ito sa kaalaman ng ilan, lalo na po ang ilang kapamilya supporters na kung saan ay pinag-aaway. No? Pinag-aaway ang Itbulaga at It Showtime. Ulitin ko lang po, ilang kapamilya supporters. Hindi ko po nila lahat. Ayon sa caption, never Never. Nilinaw ni Itbulaga host Big Soto na hindi nila kaaway ang katapat na non-time show. Kasunod ito, nang naging pahayag ni Joey De Leon na ang mga nagpapakalat ng fake news, ang pinatutsadahan nila kamakailan. Sabi po ni Bossing, ulitin ko lang, never never naming sabihin kaaway ang It's Showtime. Katapat, kalaban, pero kaaway, iba ang kaaway namin. Iba yung kaaway sa kalaban na siyang tama. Alam naman natin kung sino po ang kaaway ng TBJ, 'di ba? Pero siyempre, kahit na may kaaway po ang TBJ, hindi din po nakikigulo o nakikialam si Bossing Bigsoto. Katunayan niyan, tahimik lang po siya. So ayan po ha, malinaw na sana sa lahat, lalo na sa ilang supporters ng kabila na kung saan ay patuloy na hinahanapan po ng butas ang noon show ng TBJ. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa ilalabas daw nitong si Vice Ganda na kung saan ay kakabwisit ng marami, lalo na po yung mga haters niya. So ano kaya itong ilalabas ni Vice Ganda? Sabi nga po sa headline, pambubwisit sa nambubwisit. Vice Ganda handa na sa i-release -re na kanta. Handa nang ilabas ng komedyante at TV host na si Vice Ganda ang kantang isinulat niya para sa nambubisit umano sa kanya. Sa isang panayam, inilahad ni Vice kung paano niya nabuo ang konsepto ng binuong kanta. Dahil sa kabagutan kasi ng holy, doon sa living room namin, sa sala namin, yung couch, yung dong pwesto sa dulo, pag naupo ako doon, nilalamo na ako noon. Di mo na ako mapapaalis doon hanggang gabi, hanggang madaling araw, paglalahad ni Vice. Kahit si Ayon Perez, tanggap na niya yun. Pag naupo ako doon, doon na ako. Marami na akong may isep marami na akong matatype, marami na akong maisusulat, marami na akong makakausap na magde-decision doon, anya pa. Binanggit din ni Vice na naging hobby na niya ang panonood sa TikTok na kung saan nakakakita siya ng mga content na mga taong malaki daw ang galit sa kanya. So Holy Week, nababagot ako, tas TikTok lang ako. E ang dami kong nakikitang content, tas tawang-tawa ako sa inis ng maraming tao. It was so fulfilling yung makita yung buwisit ng ibang tao na nambubwisit sa akin napulpil ako. So, gawan ko nga to ng kanta sa adpa ni Vice. Sa noon time show nilang it time sinabi na rin ni Vice na mag -re release nga siya ng kanta. Napabiro pa niyang sinabing ang title ay Buak Buak Buak. So, sa aking pagkakatanda, yung Buak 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 na yan, natawa po ni Vice ganda, ay panginis niya po kay Nanay Christy Permin. So, possible kaya na para po kay Christy Permin ang naturang kanta? Abangan natin ang paglabas nito kung ano ba yung nilalaman nun. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa ads count ng Itbulaga kanina, April 22, 2024 na kung saan ay nakapagtala po ng mataas na ads count. So ang total ads ay pumalo po ng 107 TV ads. Gap 1, 37. No? Gap 235, 35. Gap 3, 35 ulit. Tapos yung ads, duration naman po ay 28 minutes and 16 seconds. TV5 plug ads, 4 minutes and 17 seconds. So mataas na din po ang kanilang ads, duration and syempre, yung TV ads na pumasok ngayong araw. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol sa bagong bilyonaryong sponsors ng Itbulaga. So, alam nyo po ba ito? So, ito po ay nangyari sa Sugud barangay or sugod bahay. So, kanina po, ngayong araw ng lunes, ang general manager po of Move It na si Mr. Wayne na Jacinto ay nasa sugod barangay para po mamahagi no, ng mga uh, mga papremyo. Ito nga po yung Move It no na kung saan ay bagong sponsors ng Itbulaga. So meron pong uh, reward doon na 10,000. Kung sino po yung makakapag-book no within 2 seconds ay siya yung makaka kuha ng 10,000 na kung saan ay nasa ilalim po ng aquarium at kukunin po 'yon ni Wally Bayola. Yes po, naglangoy po si Wally Bayola para pumakuha 'yung 10,000 na pa po ng Move It para po sa challenge nila na tinatawag. At hindi lang po 'yan, 'yung mga hindi po nanalo, no, doon sa challenge na 'yon, may tagti 2,000 pesos po 'yung mga nagbook no? Kasi isa lang po yung nanalo ng 10,000. So, yung mga hindi nanalo, 2,000 po yung makukuha. At hindi lang po yan. Yung nanalo din po sa sugod bahay, meron din po ang move it na binigay na papremyo doon, no? So, parang 5,000 ata yung binigay ng move it. No, another dagdag sponsors po ito sa Itbulaga. So talaga namang parami ng, parami yung mga nagtitiwala po ng na mga advertisers, mga sponsors dito sa Itbulaga kasi nakikita po nila na mataas naman talaga yung ratings. Diba? Yun nga lang, dalawa lang po ang channel na pinag ng Itbulaga. Pero, kung dalawa lang ang labanan dyan, mataas pa rin ang Itbulaga. E eh, kaso yung kalaban po nila, Apat yung channel na pinag-erehan -e kaya expect na po natin na mataas yung para po sa ratings ng Ed Show Time. So itong nangyayari naman sa pagitan po ng It Bulaga at ng Ed Show Time, sabi nga po ni Bossing Bigsoto ay friendly competition. Hindi po nila kaaway ang It's Showtime. Kasi isa lang naman yung goal nila or yung layunin, di ba? At yun po ay makapagpasaya sa ating mga kababayan, no? At makatulong, syempre, makapamahagi po ng mga kahilingan. Kasi alam naman natin, di ba, na napakahira po ng buhay ngayon. Kaya itong mga non-time show na to, yung... ah... Uh, isang way para po makapagbigay ng kasiyahan at makatulong sa mga nangangailangan nating mga kababayan syempre. At sa kumukestiyon naman po sa mga papremyo na binibigay po ng Itbulaga na nagsasabing maliit kumpara sa kinikita po ng Itbulaga na bilyon pala. Hindi lang po yun kasi nakatutok o hindi lang po doon nakatutok ang Itbulaga. Marami po nilang expenses na hindi po nakikita nang mga televiewers. No, binabudget po nila yan at marami po nilang expense. Ganun pa man, ang mahalaga bigay ng tulong, ba diba? At the same time, ay nakapagpasaya ng mga mamamayang Pilipino. So, congratulations po sa Itbulaga, sa TBJ Production, sa panibago nitong sponsors sa kanilang programa. So, hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.